Take it blue. Hey guys, it's me, Khalil. And today is just a regular vlog. Mag-share lang ko og something ng usual problem sa mga pet lover, especially sa mga dog or siguro sa pet siguro. Mga problem sa mga when it comes to tick or garapata, mga flea. Natay mga na try nga product na mahal or na uban dili effective. Kana bitaw. So ako ron guys, ako i-share sa inyo ang product na akong gi-order. Second time na ako gi-order. I mean, twice na ako nag-order ani nilang brand. May butang diri ang nilang brand. Mano siya ang veTcore Plus. So kaning veTcore Plus guys, i-like lang niyo yung ilang page. Dili niya sponsored na vlog, but ako sunod ako mag-share about aning gamay nga kuan lang insight nga anong ganahan ko ani mo gamit. So mao ni ang ilahang packaging guys. Ako na siyang na-open di ay. Mao na ilahang sila ilahang own kanang sani kanang carton. So veTcore so kung makita niyo veTcore Plus. So akong gi-order is bundle, which it's cost 375 pesos. So mao na yung ilang bundle guys. Soap. If makita nyo, mao na. Okay, mao na ang soap nila. Then next is ang spray. So mao na yung mga dog and home. Pwede dog. Mo siya dog and home spray. So plant-based formula, kills tick, fleas, flea larvae, and flea eggs, repel mosquitoes for home and dogs. So made by natural essential oil. So dito na ta sa iyang use guys. First is sab na ninyo yung dog ani. After is mag totally dry na inyong dog. Pwede na niyo siya gamitan aning spray. Dayon, i-spread lang niyo siya yung lawas, and for sure guys, effective din tayo siya nga product. Nawala gid ang mga sa garapata or mga tick or flea sa kuang iro pating lang mga eggs. Wala na gyud, as in wala na gyud. And I hope guys, it will also help sa inyo if may na problem. I can assure you na effective yun siya mawala gid ang tick and flea sa inyo nga hero. So that's all for today guys. I hope inyo ning matry na product para at least di na mo magproblema kung unsa yung inyong i-apply sa inyo ang hero. Mo apply mo tong mahal kayo na may mga mahal pero dili ko siya na basta mas ko prefer na mo. So please don't forget to like this video and subscribe and click the notification bell para ma-notify mo sa akong mga sunod pa na video. Peace out!